Aksidente sa mga lansangan ang isa po sa mga pangunahing dahilan ng kamatayan. Sabi nga ng World Health Organization, ang masyadong mabilis na pagpapatakbo ng sasakyan ang dahilan ng karamihan sa mga crash-related injuries. At dahil dyan, mahalaga na alam ng bawat motorista gaano ba talaga dapat kabilis ang pagmamaneho. Yan po ang ituturo namin sa inyo sa Manibela Academy. Iba't iba ang ipinahihintulot na bilis ng mga sasakyan bumibiyahe sa mga lansangan sa bansa. Mayroong mabagal, may katamtaman, at mayroon namang sobrang bilis. Depende ito sa kung anong kalsada ang binabaybay ng motorista. Sa Section 35 ng Republic Act No. 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code, nakasaad ang ipinatutupad na speed limit o restrictions sa iba't ibang lugar. Sa Republic Act 136, Section 35-36, nakalagay doon yung mga speed limit uniform throughout the country. Like for example, sa highways, nakalagay nga uninhabited kung motorcycle and private motor vehicle up to 80 km per hour lang. Pero kung mga buses and trucks, 50 km per hour. 1964 pa kasi ito eh. Tapos kung city proper, mga boulevards, 40 km per hour. 30 km naman sa mga buses. Sa city and municipalities, pareho lahat 30 km per hour. Ginagawa nila yun sa Davao. If you observe Davao, 30 km per hour lang yan. Kung school zone naman, at saka yung mga inhabited areas na talagang maraming tao, 20 km per hour. Sa ilalim ng batas, ang mga sasakyan tulad ng kotse at motorsiklo ay maaari lamang tumakbo hanggang sa bilis na 80 km per hour sa tinatawag na open roads o mga highway. Habang ang mga motor trucks at bus naman ay pwedeng sa bilis na 50 km per ora. 40 km naman ang maximum allowable speed para sa mga kotse at motor sa mga boulevards, habang 30 km per hour naman sa mga truck at bus. 30 to 40 km per hour naman ang itinakda ng batas para sa lahat ng sasakyan sa mga local road, at 20 km per hour naman kapag dumaraan sa mas maliit na kalsada, gayon din sa mga school at hospital zone. Samantala, sa inilabas na Memorandum Regulation No. 19001 ng MMDA, mahigpit na ipinatutupad ang 60 km na maximum speed limit sa lahat ng sasakyan, maliban sa mga bus at truck na bumibiyahe sa circumferential and radial roads sa Metro Manila. Kabilang dito ang Recto Avenue, President Quirino Avenue, Araneta Avenue, EDSA, CP Garcia Avenue, Southeast Metro Manila Expressway, Roas Boulevard, Taft Avenue, South Luzon Expressway o SLEX, Shaw Boulevard, Ortigas Avenue, Magsaysay Boulevard, Aurora Boulevard, Quezon Avenue, Commonwealth Avenue, Bonifacio Avenue, Rizal Avenue, at Del Pan, Marcos Highway, MacArthur Highway. Ang sinumang lalabag dito ay pagmumultahin ng 1,000 piso sa bawat paglabag. Pero hindi lahat ay nasasakop ng batas na ito. Ika nga, in every rule, there's an exemption. Batay sa RA 4136, Section 35, maaaring humigit sa nakatakdang speed restrictions ang mga sumusunod. Kung ang isang doktor o driver nito ay may nire-respondihang emergency calls, ambulansya na mula o patungo sa aksidente o iba pang emergency. Kung mayroong dadalhin sa ospital o klinik na sugatan o pasyente na nangangailangan ng agarang lunas. Mga sasakyang pagmamay-ari ng armed forces na ginagamit sa mga opisyal na pagkakataon tulad ng pagresponde sa kaguluhan at iba pa. Exempted din kung ang driver ng sasakyan o ang pasahero nito ay may tinutugis na kriminal. Gayun din ang sinumang law enforcement officer na humahabol sa isang traffic law violator, at kung ang minamaneho ay fire department vehicles. Based on Republic Act 4136, Section 35, ang pinakamabilis 80 km per hour. Kaya tingnan mo, yung speed limiter nila parang nakapeg dyan sa 80 km per hour. Pero if you observe,
sa yung mga toll roads natin, NLEX is NLEX, 100 sila, di ba? So hindi sila sumusunod sa RA4136 kasi meron silang sinasite na batas, yung Limited Highway Access Act. Pinapayagan daw sila mag-prescribe ng 100 kilometers per hour. Iba naman ang ipinatutupad na speed limit sa mga expressway sa bansa. Sa mga kotse, bus at truck na bumabagta sa Tarlac Pangasinan La Union Expressway o TPLEX at Subic Clark Tarlac Expressway o SCTEX. Maaari kayong tumakbo sa bilis na 60 to 100 kilometers per hour. Ang mga kotse naman na dumadaan ng Skyway, South Luzon Expressway, Muntinlupa Cavite Expressway at Apolinario Mabining Superhighway na dating Star Tollway ay maaaring tumakbo sa bilis na 60 to 100 kilometers per hour. Ngunit ang mga bus at truck naman ay pinahihintulutan lamang sa bilis na hanggang 80 kilometers per hour. Maaari namang tumakbo sa bilis na 60 to 80 kilometers per hour ang mga bumibiyahing bus at truck sa North Luzon at Cavite Expressway. Habang 60 to 100 kilometers per hour naman para sa mga kotse. Ang mga kotse, bus at truck naman na bumabaybay sa NAIA Expressway ay pwede lamang tumakbo hanggang sa bilis na 60 kilometers per hour. Samantala, maaari na ring magtakda ang mga lokal na pamahalaan ng speed limit sa kanilang mga nasasakupang kalsada. Ito ay sa pamamagitan ng Joint Memorandum Circular 2018-001 sa pagitan ng Department of Transportation, Department of Public Works and Highways at Department of the Interior and Local Government. Magsisilbing gabay ang JMC para sa mga pamahalaang lokal na magpapasa ng ordinansang magtatakda ng speed limit. Ipinapanukala ang 20 kilometro kada oras na speed limit sa mga barangay road o kalsadang masisikip at maraming tao. Sa mga highway naman na ikinukonsiderang open road, nasa 80 kilometers para sa mga kotse at motorsiklo, habang 50 kilometers per hour naman para sa mga bus at truck. Layo ng JMC na mabawasan ang mga aksidente sa kalsada sa pamamagitan ng paglimita sa bilis ng mga sasakyan. Sa pag-aaral ng World Health Organization, nangungunang dahilan ng fatal road crashes o mga nakamamatay na aksidente sa kalsada ang pagmamaneho ng mas mabilis sa itinakdang speed limit. Batay sa datos ng Philippine National Police, mula sa 12,875 noong year 2013, tumaas sa 32,269 ang road crashes na naitala sa bansa noong 2016. Patuloy ding nadaragdagan ang bilang ng mga namamatay dahil dito. Mula sa 8,023 noong taong 2011, tumaas sa 8,761 ang deaths attributable to road crashes noong year 2013 ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority. At upang mabawasan ang bilang ng road crashes at fatalities, mahigpit na ipinatutupad ang speed limit. Ang sinumang hindi susunod sa itinakdang bilis ng sasakyan ay papatawan ng kaukulang parusa ng LTO, 2,000 pisong multa sa unang paglabag, 3,000 pisong multa at 3-month suspension ng driver's license sa ikalawang paglabag, habang 10,000 piso naman at 6-month suspension ng driver's license sa ikatlong paglabag. Pagkatapos nito, maaari nang ma-revoke ang lisensya ng driver na lalabag sa speed limit law. Ang non-professional driver naman na revoke na ang lisensya at muling nahuling nag-overspeeding ay hindi muna pahihintulutang kumuha ng bagong driver's license sa loob ng 2 taon.